just like what I promised for a very long time, gagawa na tayo ng story time. Paano nagumpisa yung pangarap magkaroon ng babies up to today. So, umpisahan natin sa sa dreams. Bata pa lang ako, I've always wanted to to have a child or children as I grow up. So, alam ko pag dumating yung panahon, gusto ko magkaroon ng anak. Pero bago ako umabot doon, ang mga pinangarap ko muna sa buhay is nung college, nung magde-decide na ako ng course, ang mga options na pinagpilian ko was uh, nursing and then dentistry. Dahil pangarap kong maging flight attendant, sabi ko, sige, I think nursing ang may pinakamagandang pathway para maging flight attendant ako. Parang feeling ko, advantage siya. Pag nag-apply ako sa flight attendant. So, tinapos ko yung pangarap kong maging nurse. And then in college, dun nag-start, habang nag-aral ako ng nursing, dun nag-start yung, yung desire kong magkaroon ng anak. Gusto ko lang magkaroon ng anak kasi feeling ko yun yung ultimate, ano ko, ultimate dream. Pero wala pa akong masyadong reasons kasi bata pa ako noon eh wala pa akong rason kung bakit gusto ko magkaanak. Until, nag ako ng nursing, nag nakapag-pass na ako ng board exam, and nag-work na ako as a nurse sa hospital sa Pampanga for almost two years. And then, naging flight attendant na ako. And during the first, first few years of flying, nung mga 2 years flying pa lang ako when I was about to become an international flight attendant. Para sa amin, ano 'yun eh, um graduation from flying a domestic flight, magiging international flights ka na. So sobrang sobrang tuwa ako noon. And then my dad at during at during that time when I flew my first international flight, sobrang excited din siya para sa akin. That was the time na nag-pass away yung father ko. Around 2013. So, you on my first international flight, sobrang excited niya, sobrang tuwa niya na mapupuntahan ko yung dream destination naming dalawa, which is Canada. Doon siya, naon uh, nauna na. Umakit na siya ng heaven bago pa ako ng Canada. And then, during his wake, doon ko na na-realize yung purpose, doon ko na na-realize yung reason ko kung bakit gusto ko magkaanak. Kasi nung wake niya, yung mga visitors, they would uh, talk to me, they would say na, Happy Vince. By the way, happy ang nickname ko nung bata ako. Sabi niya, Happy Vince, I see your dad in you. Your dad's legacy lives in you. Um, Nakikita ko si Papa Arby sa'yo kung papano ka magsalita, kung papano yung pagmamahal mo sa tao, and kung papano ka makisama. So sabi ko sa sarili ko, yun yung gusto kong iwan na legacy. Na pag one day, wala na ako sa mundo, meron din magsasabi sa mga anak ko na I see Vince or I see happy in you. Kaya, doon ko lalo na gradey yung desire kong magkaroon ng anak. So, for a few years of flying, I, I tried. I tried to look for someone na pwede akong maging co-parent with, na pwede akong magkaroon ng anak, pero magkaibigan kami. Kasi ako, I've always known na When I want something, I really know what I want. At alam kong gusto kong magkaroon ng anak, pero hindi ko nakikita sa sarili ko yung conventional or traditional family. And so, I tried looking for um a friend na willing makipagco-parent sa akin and um may nakilala naman ako. So, nagkausap kami and then nag sinabi namin anong conditions or agreement namin sa bawat isa and then nagtry kami ng artificial way and at that time hindi nabuo hindi nabuo yung pangarap ko hindi nabuo yung pangarap namin maging uh, co-parent siguro at that time i think five or six years ago maybe it wasn't meant to be every rejection is a redirection. So, siguro hindi ito yung para sa akin. So, nag ako and I felt na sobrang na-down talaga ako. That was before pandemic. Way, may back pa. Na-down talaga ako. Sabi ko, bakit hindi, hindi na buo? Eh, ginastusan na yon. And, um, wala, hindi siya para sa akin. I moved on with my life. Sinet aside ko muna yung dream kong magkaroon ng anak. Sabi ko, Lord, kung hindi pa sa para sa akin, so be it. Tanggapin ko na lang. Kung hindi siya para sa akin ngayon, baka para sa akin siya someday. I will we will never know. So I went on with my life and I still continued flying, working, saving until dumating yung pandemic. Noong dumating yung pandemic, Diba, Ito yung panahon na walang lumalabas ng bahay. Ito yung panahon na nakauwi ako ng Pampanga. Ito yung panahon na nagstay ako doon for a long period of time na hindi kami lumilipad kasi nga walang flights noon, walang transportation. Doon ko na realize, doon ako nag-build ulit ng bagong dream. Sabi ko, gusto ko makahanap ng trabaho that will make me go back home here. Kasi prior to that, when I said na nag-move on ako with my life, tinignan ko kung ano mga buhay na pwede kong gawin sa ibang bansa. Like, gusto ko mag-build ng ibang dream. Punta kaya ako ng Amerika, mag-nurse kaya ako ron. Or punta kaya ako ng UK, ng London, ng Australia, ng New Zealand, ng Middle East. Lahat, tinignan ko yung options ko ano pwede kong gawin. Pero wala nag-materialize. Parang, parang hindi nagpo-push through yung mga gusto kong gawin na yon. So, nung nasa Pampanga ako, nakita ko yung buhay doon. Nakita ko kung gaano ka-laid back as compared sa Metro Manila. Tapos, nag-clinic uh, ako, nag-help ako sa clinic ng aunt ko. Kasi dentist siya. And then, doon ko na-realize na ito na pala yung buhay na gusto ko. Wherein, gusto ko magkaroon ng routine. Like, papasok ako ng 8 to 5 and then I'm done for the day. Um... Naramdaman ko yung home. So I am one of those people na gustong umuwi sa probinsya instead of migrating abroad. Kaya at that time I've decided during the pandemic na gusto kong mag-aral. Gusto ko ulit mag-aral ng second degree which is dentistry. At that time 33 ako. 33 years old ako nung nag-decide ako mag-aral ng dentistry online pa nun eh, 'di ba? So, nag-enroll ako. Tapos, things went smoothly. Tuloy-tuloy um, yung enrollment. And then, my mom and my aunt was so excited na pinapursue ko na yung, yung dream din nila for me when I was young. And then, ah uh, sabi nila, so support nila ako sa pag-aaral. But then again, sabi ko sa kanila, nakapag-ipon naman ako, gusto ko munang support yung sarili ko sa schooling. Um, gusto ko munang i-use yung savings ko, tignan ko kung hangga saan ako dadalhin. Kasi kapag sinuport nyo na ako ngayon financially, baka i-take for granted ko yung schooling. May pera ako sa naipon, tapos nag-aaral ako, baka hindi ko seryosohin. Kaya nung time na nag-enroll ako, expense ko lahat, um, working student ako, lumilipad ako sa umaga, nag-aaral ako sa hapon, o lumilipad ako ng gabi, nag-aaral ako sa umaga, para is yung money umiikot, pinang tuition ko, pinabibili ko ng materials, pinang pinanggagasos ko on my daily living. And so at that time, uh, naubos ko yung ipon ko. Nagbe-break even na ako sa work kasi syempre malaki yung expenses ko every tuition fee at saka yung mga personal bills. Dahil doon, sobrang siniseryoso ko yung pag-aaral ko. Six years nga pala. Six years ko siyang ititake. Ayun na, go on with my life. And around November, 2021, tama ba? November 2021. So I was moving on with my life. I was flying and at the same time studying. Um, break even na ako sa finances ko. Biglang nag-contact sa akin si Mami Tanch and si Mami Sara. Nag-message sila sa Facebook ko. And um, I was surprised kasi uh, to begin with, hindi kami magkakaibigan. Um, I know them kasi we were working on the same airline. Ang unang message sa akin was, uh, Sir Vince, may tatanong sana kami. So, bago pa nila ako tanungin what I did, tinawagan ko agad. Sabi ko, tatanungin nyo ba ako kung gusto ko mag-donor mag or mag-donate? Sabi kong ganon. Tapos nagulat sila kasi, Paano mo nalaman? Sabi sa akin ganon. Sabi ko, ewan ko, naramdaman ko lang. Naramdaman kong yun ang itatanong niya sa akin. So, because of that, uh, nagkausap na kami. Pinag-usapan namin yung, yung mga gusto naming mangyari on both sides. Una, um, para, akong, para akong applicant nun, para akong nag apply kasi gusto ko na talaga magkaroon ng anak. And at the same time, they also wanted to have children. Gaya ng sabi ko, I will always focus on my story and kung ano ang meron sa side nila, hindi ko na itatouch yun. So, ang sabi ko lang, mm, tinanong ako anong reason kung bakit gusto kong magkaanak. So, sabi ko sa kanila, ang main reason ko is because I want to pass on my legacy to the children. Gusto kong ibigay yung sobrang pagmamahal na meron ako sa mundo sa so, yung caring ko sa mundo gusto ko mabigay sa mga bata gusto ko gusto ko ng ganong pakiramdam I am not looking for a child or hindi ako naghahanap ng anak para may mag-alaga sa akin sa future no hindi yun ang mentality ko sabi ko sa kanila hindi yun ang gusto kong mangyari kasi I can't take care of myself so natuwa sila doon pangalawa kinwento ko ng story do sa dad ko kung bakit gusto ko yung magkaroon ng baby to have to pass on my legacy to the children. At yung heart na mapagbigay at yung heart na mapagmahal, yun lang yung may iwanan natin sa mundo eh. At saka memories. And at the same time, ang um, sinabi ko pa sa kanila, kasi concerned din yung custody, sabi ko kung custody yung concern nyo pang isa, then, um, hindi yun siya problem sa akin kasi for me, importante sa akin na may mami yung babies. Siyempre, wala pa kami yung baby noon eh. So, ganun yung kami mag-usap. Important sa akin na may mami at sa mami lalaki. Kasi, um, with my experience in life, I grew up with my dad. And my mom is a flight attendant. So, alam ko yung buhay na laging wala si mami. I was still longing for a motherly uh, nurturing. Kaya sabi ko, di ba kung yung hindi natin experience nung bata tayo, yun yung gusto natin ma-experience ng mga anak natin. So sabi ko, gusto ko sa mami sila. Tapos, alam nilang may father sila na nandyan, na present, and at the same time, responsible father sa kanila. At kikilala nilang father. So with that, nag-agree kami sa mga conditions. And so, uh, at that time, ang hanap kasi nila is uh, un unknown, yung hindi kilala. Pero yung hindi kilala yung donor. Pero nung nakausap nila ako and they saw siguro on how I presented myself and my intentions, doon na nabuo yung, yung okay, sige, we can try. And then I was around November and then I didn't hear from them for a few months until nag-contact back na sila sa akin around February yata of 2022. Nag-contact na sila sa akin And then we tried. But of course, after, before we did try of having a baby, syempre nagpa-test muna ako kasi ako ang ang giving giving area eh sila ang recipient so i have to make sure na wala akong communicable diseases i have to make sure na wala akong infectious diseases so nagpa-test muna ako sa laboratories kasi nga i already have that experience with the past trial na nagtraya ako mag noon so kailangan akong i-test noon so te din ako ngayon para safe naman ang matatanggap ng recipient yan and part 4 na na ating uh, story time kung tatanungin niyo ako kung paano namin um, binuo, hindi kasi ako comfortable mag-discuss ng process. Parang for me, I don't think it's my story to tell. So hanapin niyo na lang sa YouTube. Marami naman kayo makikita rin ng do-it-yourself home insemination. Type niyo lang yan sa YouTube and then mapapanood niyo na kung paano. But I can share based on um, my experience kung ano ang preparation ko as a donor. So first, syempre kailangan healthy living tayo. Pangalawa, um, no smoking or alcohol intake. Hindi naman ako nagsusmoke. And caffeine, coffee, kailangan hindi siya, hindi ka madalas nagko-coffee. And also, no tight, uh, tight underwear. Kailangan boxers. And hindi, hindi nagwa-warm bath. And also, Mm, gluta Kasi kailangan yung glutathione Syempre, bibilin mo yung legit Yun din kasi yung pinrescribe sa akin way way back And kaya yun din yung tinake ko Nung nagtatry na kaming magbabies Kasi meron siyang antioxidant content Na nakakatulong sa development ng cells So masyado ng scientific yon Hindi ko na itatakel yun Dahil hindi ko share area of expertise And also, syempre nga, healthy living, exercise, diet. And nung panahon na yon yun yung panahon na pumayat talaga ako. And then, after a few attempts, siguro less than three, at, less than three months lang, nakabuo na kami kay Mami T. And then, after a few months, nakabuo na rin kami kay Mami S. Gaya na sabi ko, hindi ko itatouch yung area of stories nila. Side ko lang yung share ko sa inyo. Kasi that's part of me respecting uh, their life and their decisions. Ayun na. Kaya two months apart yung magkapatid. In the same, same year silang nabuo. Ang nakakatuwa pa, yung mommy ko kasi, parang for a few years, sabi niya sa akin, anak, naglalambing na si mama. Anak, malapit na akong mag-retire, sabi niya. Magsi-60 na ako. Wala pa akong apo, sabi niya. Um, ikaw, alam ko hindi ka pa magkakaanak, sabi niya sa akin. Tapos mga kapatid mo, bata pa. Wala man lang akong makikitang apo, sabi niya sa akin. Hindi niya alam meron na kaming meron na kaming on the process na kami at hindi niya alam nung birthday niya mismo birthday ni mama doon nag positive sa pregnancy test si mommy T comes mother's day yun yung next ultrasound doon na nagkaroon ng heartbeat e eh, di ba hindi tayo nag announce sa first trimester until such time nag father's day doon na yung first trimester, nabuo na siya. And then, yun, nung nasabi na namin kay mami, sobrang tuwa niya kasi, not just one, but two. Pero hindi pa namin alam yung gender no na Siyempre, matagal pa bago malaman yung gender. And then, nalaman na namin na nag-positive na rin si Mami S kaya yung tuwa niya she was jumping with joy and everything lalo na ako kasi nabuone eh ang usapan noon is to keep me private although i'm already a public person even before i met mommy t and mommy s kasi i love inspiring people through my content i love helping people reach their dreams goals and aspiration so um sabi nila sa akin noon, uh, they'll just keep me private. And then siguro dahil nakita naman nila na maayos akong kausap and I, I, ataw doon, I, true to my words ba yun? Parang I'm a person with substance, gano'n. Hindi, <laughs> parang I'm a person who, who is very respectful. Nireveal na nila ako sa kanilang social media na ako nga yung baby daddy nilang dalawa. So, after nun, uh, ayan na, napanganak na si baby Tali. And then a few months after, si baby Amara. Ayun na nga, di ba? Napanganak na si, si baby Tali tsaka si baby Amara. Um, Siyempre, hindi naman natin kontrolado anong mangyayari sa mundo. Hindi naman natin kontrolado anong mangyayari sa future. Yung moms ni, nilang dalawa um, had their own lives um, nagkaroon na sila ng parting ways. So, hindi ko na rin itatakil yon. Again, it's not my story to tell. With what happened, nagkaroon ako ngayon ng... I um, I'm now in a role of being a more dad. Para more dad? Parang mas naging dad ako kay Tali and Amara. Na mas nagkaroon kami ni John ng ano ng role sa kids. Si Papa Jan naman, he's been supportive of my decisions from the beginning, ever since we met. Alam niyang ito yung gusto ko, ito yung pangarap ko. Because of that at mahal din naman ako ni Papa Jan, he supported me all the way and mas maalaga siya. Mas maalaga siya, hindi lang talaga kita sa social media kasi hindi ko naman ma-video lahat na nangyayari. Mas maalaga siya kasi mas sanay siyang mag-handle ng babies kesa sa akin. So, going back, um, dahil nag-part ways yung silang dalawa, nagkaroon ako ng role sa kids and in, in naging co-parenting kami lalo. With Mommy T on the first part of Tali's life for the first few months of her life, kami ni Papa John and ni Mommy Tess sa Butuan ang naging um, hands-on. Habang in-establish niya muna, ni Mommy yung sarili niya or uh, inaayos niya yung kailangan niya ayusin. And then, since si Mommy S naman is nasa Philippines, si Amara nasa kanya. Kaya, at that time, laging nasa akin si Baby Tali kasi para ako muna magkaroon ng memories. Kasi darating yung araw na kukunin din siya ni Mommy T. Siya naman yung gagawa ng memories. And ngayon, visiting dad ang role ko kay Amara, kay Tali, hands-on dad. Yung naging role ko sa kanya for quite some time. Ngayon na si baby talis is na kay Mami Tina, visiting dad na rin yung role ko sa kanya. And kay Amara, same, visiting and hinihiram ko din from time to time para naman alam niya growing up is naalagaan ko din at nakikita niya kung how how we are as dads, me and Papa John. Sa mommies, I treat them both equally, just like how I treat the children equally. Kasi for me, important yun eh. So whatever decisions they did in their life, what, what, whichever path they took, I, I fully respect them. Nakasupport ako kung whatever choices they make in life. Kasi at the end of the day, kung ano ang gagawin nila sa mga buhay nila, labas naman ako doon. Uh, at hindi ko pa kakialaman kung ano mga gusto nilang gawin sa buhay nila. Ang akin lang is my concern is my friendship with them and our children. Kasi pareho ako may anak sa kanilang dalawa. Pareho akong merong connection sa kanilang dalawa. And that will remain or that will um, stay for a lifetime. Kaya in any relationship, sabi ko sa kanila, I will be forever there for the two of you. And now, may mami yung bata. May mami sila. May daddy rin. So for me, that is the beauty of co-parenting eh. Lalaki yung batang merong magulang. May tatay at merong nanay. Dahil nga, nasa US na si Baby Tali, na kay mami na, I'm glad na my experience na niya yung pagmamahal ng isang mommy. And I am sure mommy, mommy T will give her everything and will give her best for baby Tali. Ibang klasing magmahal ng mga nanay eh. They will give everything. I'm glad na makakamemories na rin sa kanya si mommy T. A lot of people would ask an update about baby Tali. Rest assured, she is well taken care of. Nabibisita ko din my partner, si Papa John, is also a private person. Kaya kung napapansin nyo, hindi siya masyadong ma-post or madalas ako or ako ang nasa social media kasi hindi rin siya ma-social media. And I am also respecting his choices. With Baby Amara naman, okay din kami ni Mami S. Marami rin kaming inaayos. And now, lumilipad na kami and hopefully makalipad kami soon together with Papa John. And see the world. And to sum it all up, I am just grateful and thankful to Father God who allowed everything to take place. I am so thankful and grateful to the moms who gave me the chance to live this ultimate dream. And I would also like to thank all of you from the bottom of my heart. for supporting us and for being there. This platform has helped me as well in sharing to all of you that we, LGBT people, could also have and build a family too. Tapos, ang susunod naman is mag-Q&A uh, na tayo. Pwede akong sumagot ng mga questions ninyo but please understand na hindi ako kagad makakasagot but I will try my best kasi magiging busy na talaga ako with flying. Sasagot tayo ng konting questions. So, first question is, surrogate ba sila? No, they're not surrogate. Kasi pag surrogate, ang ibig sabihin nun is magkikary sila ng, tsa, ng anak mo and then sa'yo na mapupunta yung bata. Hindi ganun ang setup kasi namin eh. Co-parenting kami. Same as the question na donor lang ba ako? Nope, hindi ako donor lang kasi I'm a baby daddy. Kami ni Papa John, baby daddy kami. Anak ko ba silang dalawa? Yes. Biologically, anak ko silang dalawa. May nagtatanong din kasi magkano ginastos namin. Wala kaming ginastos kasi it's uh, home. Home... Home ang method namin. Panoorin nyo lang sa YouTube. Kasi hindi ako comfortable mag-discuss ng procedure. And ano pa ba? May role. To them now, now ha, itong current, visiting dad and um, visiting dad, tsaka naghihiram na dad, in order for you to become a responsible father is for you to be able to give them what you could equally. And also, bakit hindi kami magkasama on a daily basis? Kasi nasa mami sila. Uh, hindi kami conventional or traditional na mag-asawa na nakatira sa isang bahay. Um, ano pa ba yung common questions natin? So, pag may naalala ko, sasagot na lang tayo ulit. Anyway, thank you for watching this series. And I hope meron kayong natutunan dito. And also, sana matupad nyo rin kung ano yung mga pangarap na meron kayo sa buhay. Keep fighting for what you believe is right. Keep fighting for your dreams and aspirations. Keep praying for them. Stay strong and be flexible sa lahat ng bagay. Yung plano mo ngayon, kung hindi niya plano for you ngayon yan, darating ang araw na ibibigay niya sa'yo yung better pa for that. Thank you for watching. Bye!